jam you. Oh, I got the driver. Si Papa nyo. Kala ko ba hindi nabababayan kasi natatakot? Ha? Natakot saan? Hindi, pinagbabawal lang sa amin yung nakaraan. Ngayon hindi na. Okay na. Okay. Oh, celebrate tayo dahil wala man kami gano'n na graduation ni Maring Ami. Ano to? Lakto. Diyan natin. Sarap ng hangin. May spaghetti dito sa ate. May spaghetti, siya mo sa spaghetti. Siya mo sa spaghetti. Ayun, kung nabot ka dito yung tubig ka mo, may bato. Spaghetti oh, sila mo sa spaghetti. Ano ate? Ang shiny yung face mo ba? Ha? Shiny yung face. Mama plate! Ano po? Baba! What tayo na? What? Hello dyan, Matthew. Pag nag-video pala ng gabi, may ilaw. Dyan, Matthew! Hey! Dyan, Matthew! Here! Ah! May ilaw pala pag gabi. Hi, Jazz! Nag-enjoy ka? Yes. How about you, ate? Yes. Look! What's that? Sand. Ha? Sand. Nagay mo sa sand? Paglaruan. Ha? Yan ang slime niya. Yan yung slime, ha? No, hindi na